Buti gising ka na kuya. Hindi, gigisingin kita. Kasi ati may na maglakad. Mga ilang minutes? Sandali lang yun. Ah, sige. Hindi, si Usaka ba? Sandali lang kami. Saka, ala, pilay-pilay man yung alaga mo kuya. Sabi may gawa. Oh, kinukot-kot niya kasing paa niya. Ha? Kinukot-kot niya ang paa niya. Ayan na. Exercise mo na si Usaka, yun ang alaga namin. Dito lang ako maghintay kuya. Ala, yung ilaw ko pala.